Tara na, i-live na natin to mga kababayan. Ayun po, magandang magandang ano na ba? Madaling araw, no? Diyan sa Pilipinas, alas dos ng madaling araw ngayon mga bossing. Eh kakagaling lang po natin sa gym mga boss. Habang nagwo-workout ako, nakikinig ako doon sa ano, doon sa ano yung maisog nila, no? Prayer rally or kung ano man. Oh. Prayer rally, Um, pero ako mga kababayan, ang pagkakaintindi ko po dyan, mga bossing, no? Um, kaya nagkaroon ng ganyan, ay eh dahil po doon sa, sa governor, mga kababayan. tiba Para maiparinig nila sa taong bayan, no? Na hindi karapat dapat o hindi dapat itong si governor magkaroon ng, um, ano tawag dito, yung preventive suspension, mga bossing. No? So, ako yun yung naiisip ko at naiintindihan ko na kaya merong maisog-maisog na yan na prayer rally or kung whatever daw, mga bossing. Hey, <laughs> eh, um, para po mai tayo mismo mga uh, tayo mismo pong mga Pilipino, marinig natin no na panggigipit talaga yung ginagawa doon sa go. Pero mga kababayan, halos natapos po yung rally-rally nila nang wa parang wala eh parang imbis na ipagtanggol nila, imbis na marinig ng taong bayan si Gob, kung ano talaga yung kanyang speech, mga kababayan, eh, para pong ang napagkakaintindi ko po, doon sa mga sinabi nila roke big Rodriguez, nagmisto ang mga maagang maagang pangangampanya. Maagang pangangampanya, mga bossing no? Yun yung pagkakaintindi ko po dyan. So, isang topic lang tayo. Ang topic natin ay itong maisug, mga kababayan. No? Kasi talagang parang napakadali, ano, napakadaling um, maglagay nila o napakaaga nila na mga, na mga kampanya, mga bossing. Kahit sino po yung nakapanood o yung nakapakinig, no? Eh yun po talaga yung ano eh, yun po talaga yung ipinararating mga bossing. Kaya lang yung pangangampanya nila, mga boss, ayon o base po sa aking um uh, um, pagkakaintindi kung ano 'yung nangyari doon, eh paninira ng tao, no? Paninira sa gobyerno mga kababayan. Sabi ko, etong mga etong maagang pangangampanya mga boss. <laughs> ano po? Etong maagang pangangampanya eh mali na naman ang estilo nila. Mali na naman po yung yung kung paano sila mga ampanya, mga bossing. Ito po, nung panahon ng presidential election, no? PBBM, um, PBBM, tapos Lenny Robredo, nandiyan sila Isko Moreno, yung mga kalaban yung 2022, mga bossing. Ang naging estilo na din po ng mga kakampings is, kumbaga, puro paninira po eh, di ba? Paninira kay PBBM, So, yung ginagawa po nila, parang inuulit po nila yung estilo na ganun, mga kababayan. Pero kudos doon sa mga kakamping ka, after po nung election na yun, eh, kumbaga, kalma na po sila. At uh, sinubaybaya na po nila ang gobyerno kung paano mag um, kung paano magtrabaho. At, okay, ang ganda nung ginawa nila, no, na nakakita sila at nakikita nila maganda yung ginagawa ng gobyerno, hindi na sila pumalag o hindi na sila nanira, tapos na. kung Kumbaga, parte ng election eh, yung ganyan po, batuhan ng talagang um, kung ano-ano, mga kababayan. Pero ito, sila, <laughs> yung, pama yung pangangampanya style nila, mga bossing, paninira sa gobyerno. Eh, sabi ko, hindi na umuubra yung ganyan eh. Gising na ang taong bayan eh. Sa ganyang estilo. No? Kung ikaw, kakandidato, Ayan, ay eh, ramdam naman po natin yung mga nagsalita dyan, Harry Roque o si Vic Rodriguez. Mga tatakbo po yan sa pagkasenador, mga kababayan. Mga tatakbo po yan. No, kung ikaw ay eh, tatakbo bilang isang politiko, dapat isipin ng mga tatakbo na ito, mga bossing, is ilatag mo yung plataforma mo. No? Ipakilala mo yung sarili mo. Na ito yung mga gusto kong mangyari sa Pilipinas, Ipresent mo yung sarili mo. Hindi yung nakatuon ka sa ibang tao at sisirain mo yung ibang tao. Mali po. Hindi na epektibo yung ganyang um pamumulitika at hindi na po epektibo yung ganyang um, pangangampanya po mga bossing, no? Base po sa aking um base po sa aking nakita sa sitwasyon ay eh, parang maagang pangangampanya po. Tapos yung mga pinag-usapan, mga kababayan, halos parang paulit-ulit na lang po. No? Pang ilan na yan? Pangatlo na maisug? Ano po yung ipinangangalanda ka nila? Ano po yung, yung mga topic ni PBBM? Itinapik na nung unang maisug, Dabao. Itinapik na nung Cebu. Itinapik ulit ngayon, mga kababayan. So sa madaling salita po, tipong parang nag aano na lang sila, replay-replay na lang Replay na lang ibang araw o oh, ganito ganyan o oh, ganito. O, oh, ano po ba ang ita-topic ninyo? Eh kung ano din yung tinapik namin noon. <laughs> Paulit-ulit na lang po. Mga oh, So wala nang mga, mga nagiging impact, no? Wala nang mga nagiging impact. Pero this time hindi ko sure kung ano kasi medyo Bisaya eh. Kung less yata yung pagmumura mga bossing kaya siguro yung mga nanonood doon ay eh, parang nakakatabad naman walang mura-mura masyado kakaunti yung pagmumura. pero sabi po nung isang um, nakapakinig na kumbaga bisaya at alam niyang i-translate mga kababayan <laughs> eh usapang edits daw dibi <laughs> mo anyway, mga boss no dibi anyway, mo kung totoo man yung sinasabi na usapang edits kasi yung maiisog na yan Kilala na 'yan bilang prayer rally eh dahil nga 'yun yung sinasabi nila, 'yun yung ipinaparating nila sa taong bayan. Ito prayer rally. <laughs> 'Di <ba? laughs> Prayer rally nung mga nauna eh medyo puro malulutong na mura galing kay dating Pangulong Duterte, puro paninira sa gobyerno ng Pilipinas. Tapos prayer rally, ano, mga kababayan. So siguro medyo medyo this time, lumaylo tayo doon kasi na ano na pansin tayo ng taong bayan, prayer rally, prayer rally, tapos eh, puro pagmumura. Siguro hindi din sila makapag-pigil. Uh, eh, usapang etits yung napag-usapan daw po, mga bossing. Pero <laughs> mo, prayer rally, tapos usapang edits tapos usapang sipon ni PBBM, mga kababayan. Saan ka po nakakita nun? Saan ka po nakakita nun, mga bossing? Pero isa lang po ang paniniwala ko diyan. Kaya po tumatagyan, tumayo o naganap ngayon mga boss dahil nga dun sa ano, sa governor, mga kababayan. Para iparinig nung governor na yon mga bossing eh, na hindi ako dapat um na bigyan ng preventive suspension. Kaya lang po kayo, kayo po ba papayag kunyari ikaw ay nakaupo, no? May reklamo sa iyo. May reklamo sa iyo um oh ganyan nagreklamo ka, inireklamo mo yung tao na yon, tapos siya ay nakaupo. So, iisipin mo, mga kabayan, ako, eh, siya yung nakaupo ngayon eh. Malamang, ma niya yung ganito, ma niya, ma niya yung West, yung Judge, at kung sino-sino pa po, mga kababayan. So, 60 days lang naman yan. ba? Diba? Para ma-prevent -ma lang po na magkaroon ng influensya at maka-apekto sa kaso, mga boss. Unfortunately, mga bossing, wala. Ang konti hindi ni hindi man lang narinig masyado, no? Narinig naman pero hindi masyado yung governor at iniligay pa sa huli. Siyempre mga kababayan, kung gusto mo talaga at yun yung main focus ninyo, mga bossing, ang gagawin diskarte diyan ay ganito bago magsalita si dating Pangulong Duterte, mga kababayan, ilalagay mo doon yung speech ni Gob. Ano? <laughs> para ano, kasi kapag kahit na para sa kanya yan, para sa gobyerno, sa para sa gobernador yan eh kumbaga iba pa din yung si PRRD ang magsasalita. So ngayon, pagkatapos sa salita ni PRRD, nandoon yata yung ano, nandoon yata yung mismong speech ni Gov. I-correct nyo na lang po ako, mga kababayan, um, kung mali ako, ha? Nandoon yung speech ni Gov. No, na yung tao, nag-uuwi, ano po, mga kababayan. Or, kung saan man nila yung speech ni Gov, kung sa, unahan, sa umpisa, mga kababayan, talagang mabuboring. Eh, syempre po, mga kababayan, yung ganyan pong uh, mga rally-rally na yan. Gastos din po yan hindi naman po hindi naman po uubra yung mga dadalo doon tapos sila yung gagastos magchi-chip in chip in. Syempre gastos din po 'yan mga kababayan. Baka nga baka baka lang no. Baka syempre baka si Gov din ang gumastos niyan kung sakali tapos hindi man lang narinig yung kanyang side. Nagulat ako Mark sa biglang tingin, kala ko iba ang vlog sa content. Iba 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 na ang vlog sa content. Ayun so, mga bossing. So ngayon, sabi ko, ah, may nakita kong picture. Yung nakita kong picture, drone shot, mga kabur. <laughs> drone shot. Na talaga naman kapag sinabi mong, ah, eto yan, ganito. Ang, eto, papakita ko sa inyo yung picture, mga bossing, ha. Kapag nakita mo naman talaga yung drone shot na yon hindi ka maniniwala doon sa mga pinagsasasabi nila na limandaang ano sila, eh. Limandaan libo sila, eh. Ano po? hindi ka maniniwala eh. Mapapaisip ka. Ito ba yung limandaan libo na sinasabing attendees dito sa Maisug? Ito. Ito, send ko sa inyo ha. Mga kababayan, forward, bakit yan? Download. Hmm. Ayan, dinownload po natin. At ipapakita ko sa inyo mga boss. Video file. Ay, hindi pala video file. We have to go to, ano, dito sa pictures. Kayo po ang humusga, mga bossing. Kung ito po eh nasa 500,000 na katao. Ang hirap po paniwalaan eh, mga kababayan eh. Ito ha. Present. Share screen. Oh, and then Windows. Ito na po. Tara! Oh. Ano sa tingin ninyo, mga bossing? Chief Amuser. Umabot siya ng ano? Umabot siya ng 15,000 na katao. Ano sa tingin nyo mga kababayan? Umabot siya ng ano? Kahit na sabihin mo ng 20,000 umabot po ba yan? Kasi pinapalabas nila mga bossing. <laughs> pinapalabas po nila mga kababayan. Munting Tinig, um, shout out sa iyo. Ayan, pakisuportahan po yung um, channel ni Munting Tinig at Uh, maganda din pong magkomento yan, no? Para sa ating gobyerno, mga kababayan. Walang bias, talaga, puro katotohanan lang. Sa tingin nyo po ba umabot ng kalahating milyon yan? <laughs> kasi po, yung mga ganong patutsada nila, yung mga ganong um, um, statement nila, eh baka po kasi, no? Baka po, kumbaga, o oh, ikaw, isang individual, eh tingnan mo, nandito ang majority ng Pilipino limanda ang katao ang umaattend dito. Eh, tapos, magahanap ka pa ng ibang susuportahan. Eh, dito ka na din sumuporta. Kasi meron tayong mga Pilipino, mga kababayan, meron tayong mga ganong, ano eh, meron tayong mga ganong, um, tawag dito, kaugalian po eh. Kung nasaan yung majority, eh, madami bang tao diyan O, sig, ang oh, madami dito, o, tara. Pero, eto, <laughs> ang estimated nga daw po, mga kababayan, um, wala pa yata. Basta wala tong Gmail mga boss. Tingnan niyo naman po, walang Gmail. Oh. Tapos kumpara talaga sa Pilipino, bakit hindi sila nag-adjust? Mga kababayan. Alam naman po nila na karamihan ng mamamayang Pilipino eh hindi maintindihan yung Bisaya. No? Sabi ko, miski ako, um, uh, pinapakinggan ko eh. Wala akong naiintindihan po, mga kababayan mga kababayan. Kaya po ang sabi sa akin, eh Mark, nako, um, eto, ganito lahat yung napag-usapan, ganito lahat yung, um, yung mga dinitalya nila, ganito yung mga ano, tas tinanong ako, na, na, pin, napanood mo ba yung ano, maisug 1, maisug 2? Sabi ko, oo, oo naman. O yun lang din yun. <laughs> Paulit-ulit lang sila, pinaulit-ulit lang nila. Ano? Eh sabi ko eh yung sinasabi mong TITI. pag usapan ba 'yun? Oh, napag-usapan din yun. Sabi ko, grabe naman, prayer rally, tapos TIT ay yung pag-uusapan. <laughs> Nakakalungkot Pen, mga kababayan, na si dating Pangulong Duterte, ano po, si dating Pangulong Duterte, alam na din po natin na matanda na din po mga bossing. Eh, you no? Know? Matanda na po yung tao. Ilang taon na si PRRD? Nasa 80 na din po, kung sakali. No? 80, mga something like that. No? something like that 80 85 between between doon sa mga number na yun. Track and field oval pala venue, walang 5k yan Sir Mark, sabi ni Sir Odi Lenon. <laughs> Makarating kaya sabi ko. Yan siguro pwede nilang umpisahan yung pagmarcha nila doon sa ano sa Malacañang, ano? Thanks for um the notification katatapos-tapos din ng live ni Katoto. Hindi ko hindi ko po kontrolado yung notification sir eh. Pero kapag ka naka-all po kayo, uh, magno-notify yan lagi. Sabi ko, ayan siguro pwede na kayong mag-umpisang maglakad. Maglakad. Simula diyan hanggang papuntang Malakanyang. Ano? Sabi ko ano <laughs> Daigpad Deadpad, daig pa Death March noon. <laughs> Siguro mga uhaw na ito kapag ka pumunta doon sa Malacanang mga kababayan. Ay, ba- balik tayo. Si Pierre eh, mga kababayan, alam naman po natin na matanda na din eh. No? Matanda na din po, mga bossing. So nakakalungkot isipin na yung mga ganyang edad, dapat medyo ano na lang, pahinga-pahinga na lang po sa bahay, nandoon na lang sa bahay. No? Although, kung hindi talaga may iwasan na maki-join sa politics, tipo po bang ano, yung, yung tipo bang relax na lang siya doon. Hindi na yung aabot sa punto na wala eh, no choice. Kailangan pumunta doon sa ano? Kailangan pumunta doon sa rally. Kasi kailangan ako nitong mga senatorial aspirants. <laughs> ano? Pag wala, pag wala, ako, baka walang pumuntang tao, mga kababayan. So, nagagamit pa din po siya. No? Nagagamit pa din po yung matanda, mga kababayan, dito sa mga ganitong ano, um, kalakaran nila o sa ganitong lakaran nila, mga boss. di po ba? Isa nga dun sa napansin natin, mga boss, na mahina na po talaga si PRRD, mga boss. Medyo merong, may pagkaano pa nga siya dun eh, parang yung matutuwa do matutumba pa nga siya do sa nakita eh ayoko na lang pong kumuha nung sa video eh alam niyo naman po mga boss na ang SMNI miski pa po nung sumusuporta po, po miski sumusuporta pa po yan noong panahon ni anong ah, panahon ng eleksyon no eh kahit kakampi ka nila mga boss kahit kakampi na ka kanila kapag ka, ni mo yung video nila strike ka sa kanila mga kababayan. Kaya ayoko kung kumukuha ng video diyan. Sabi ni Philip Lawrence Quadra, kailangan niya lumabas um, kasi nasingawan na baho niya isang araw may kaso na yan at panay uh, paano niya. Hindi ko na masyado, no? Parang malakas pa si Panelo sa kanya, opo. Tapos syempre nakita din natin mga kababayan si Harry Roque. Eto. <laughs> Sabi ko, ah, eto na yung exciting part, no? Keroke, mga kababayan. Keroke, alam naman natin, parang medyo may pagkamali-mali itong si Roke, mga bossing eh, no? Medyo may pagkamali-mali. Sabi ko, ano kayang sasabihin nito na hindi totoo? So, nabanggit. Mga boss, bago ko talakayin to, meron na po ba kayong narinig na balita, no? na sinabi ni Martin Romualdez na siya ay tatakbo sa pagka o sinabi ni Martin Romualdez na tatakbo siya sa o kumbaga um, gusto niyang maging prime minister ng ating bansa. Meron na po ba kayong narinig na ganun? Ako kasi although nung mga time na yon hindi pa ganun ka-active tayo yung pagbabalik natin sa vlogging eh. No? Talagang busy ako doon sa gym mga kababayan. Isang taon ako na busy sa gym. Yung um, yung mga ano tawag dito yung mga ginagawa doon yung pag-open yung yung mga gastos at kung ano-ano pa di po ba sasabi ko parang wala akong narinig na gano'n na mismong direktang statement ni Martin Romualdez natatakbo siyang pagka presidente or gusto niyang maging prime minister ng ating bansa. Ah, titingnan ko po yung inyong ano, yung inyong mga komento kung may narinig na po kayong ganun. Sabi ni EWFS, wala. Sabi ni sino pa ba? Oh. Nasa yung iba. Wala ako, sabi ni Rego. Wala akong narinig kay SMR, tahimik nga lang yung mama. Wala, wala, wala. Kasi po dito sa prayer rally binanata niya si ano. So, wala ayan sabi ni Sir Odi Lennon wala sabi ni Reeds Alisbo wala sabi ni Haga Emily wala Michael Ray Panaligan wala mga kababayan dito sa prayer rally nila mga kababayan ang pinake news ni Harry Roque eh sabi niya daw po do no? gustong tumakbo ni Pres ay sabihin natin kay tambaloslos ayan ganyan yung word nila eh no? na Kumbaga, ayaw natin sa kanyang pagtakbo o yung sinasabi niyang pagtakbo o tatakbo ng pagkas presidente siya. So sabi ko, wala naman akong naririnig na sinasabi si Martin Romualdez about sa pagtakbo niya o gusto niyang maging prime minister. Bakit ano itong pinapakalat ni ano ni Harry Roque na tatakbo? Yung mga tao naman doon, no? medyo boring eh. Medyo boring sila, mga kababayan, kasi hindi sila masyadong nakarinig ng mga pamura-mura this time. Siguro, dahil nga po doon sa mga nakaraan nilang um, experience, no? Doon sa maisug, mga bossing, eh, siguro inisip nila, bawas-bawasan na natin yung pagbumura kasi nahahalata tayo, no? Na hindi naman talaga prayer rally ang pakay natin dito, kundi siraan ang gobyerno. O, oh. eh, yung mga tao siya sabi, prayer rally tayo ng prayer rally, tapos, Puro-mura lang yung, gina yung sinasabi. Sa mga kababayan, bumalik tayo din sa numero nila. 500,000 yung mga pakalat nila. 500,000 kaming kami attend dito. E eh, ulitin ko, ipakita ko ulit to. To be exact nga, ang sinigaw dyan, ang sinasabi dyan, ay 7,500 estimate yung dumalo dyan mga kababayan. Kasi po, sabi ni Litong Gomez, rally ng mga hudas. Nandun si Vic Rodriguez. Um oh. si Vic Rodriguez na walang ibang um imbis na imbis na bigyan ng kumbaga imbis bigyan nila po mga kababayan ng speech o pagbigyan nila ng speech o bigyan daan yung speech mismo ni Gob ano para maipaliwanag sa atin kung bakit hindi sa kailangan bigyan ng preventive uh, suspension eh, si Vic Rodriguez, walang ibang sinigaw doon kundi magpa-drug test ang ating pangulo. Sa habang habang nandiyan siya, mga kababayan, habang nung panahon na siya ay nasa tabi, no, ni PBBM, dalawang beses na alam niya na nagpa-drug test na ang ating pangulo. Totoo po hindi? Totoo 'di ba? Dalawang beses na nagpa-drug test. Ngayon, dahil nga po ang palaya siguro ang inuulam ni Bossing. <laughs> no? Kaya ang palaya siguro ang inu ang inuulam ni Bossing, ang palaya sa umaga, ang palaya sa hapunan, sa tanghalian, ang palaya snack at bago pati yung midnight snack eh ang palaya din po. So ngayon, parang hindi niya na naaalala na ilang beses nang nagpa-drug test at mismong sinabi, no? ni Big Rodriguez na ito legal, maayos yung pagkaka ano, pagpapadrug test na ito. Naaayon doon sa tamang proseso. Eh parang biglang nagkaroon ng amnesia si Vic Rodriguez. Sabi po, ayan, andito po yung kaibigan natin na si Direk Freddy uh, Valera. Balera. Direk, hindi kita mabati nung may mga ganong-ganong na sayaw eh. <laughs> Ikaw lang ang may kaya nun. Pero suportahan niyo po itong channel na to, mga kababayan. Eh si Direk, isang beses nagkita kami dyan dun sa bahay ko. no? Sabi ko, direct kailan tayo ulit ano? Eh medyo sikat eh. Hindi. <laughs> um, hindi lang po talaga kaya nung oras namin kaya hindi kami naka ano, naka isa pang round, no? O isa pang medyo shot-shot ng konte, Para dun sa tagpong iyon, mga kababayan. Ha, ha gising pa ako. Sunugin mo na 'yan. So si Vic Rodriguez, 'yun lang din po ang ano niya. 'Yun lang din po ang isinigaw niya doon. Magpa-drug test ang ating pangulo. Eh ang ating Pangulo naman po, mga kababayan, hindi naman po kagaya ng mga utu-utu ng naniniwala sa kanila. Hindi naman po kagaya ng mga nauuto nila sa social media. Nakagaya ng mga viewers ni Maharlika, nakagaya ng mga viewers ng kusino sino-sino. No? Hindi po ganun ang ating Pangulo. At kasama na po tayo doon, hindi tayo ano, ilang beses nang nagpa-drug test eh. Tapos eto, porkit ganyan, may nilalabas kayong pulboron video, kunyari, na wala pa ding mailabas na pulboron video. Tapos, drug test ang gusto nyo. Ni, hindi nyo nga mapatunayan. Lahat ng evidence ang sinasabi ninyo, oh, wala, palso. Tapos, gusto nyo umusad. Patunayan nyo muna. Di ba? Ipakita muna yung talagang totoong evidence, hindi yung kagaya nung parang pampuna sa wet poo na papel ni ano, na papel ni Maharlika. Halos mangiyak iyak yung ano, yung matanda. Halos mangiyak iyak do sa vlog niya, ginagano yung eh uh, ginagano ganyan yung kanyang ano, yung kanyang yung kanyang monitor ano. Sasabihin niya na peke itong hawak ko. Ganyan, ganyan, wag niyo ako magaganyan ganyan. Oh, Abi ko mangiyak iyak na kasi talagang siyempre yung pagpo ano pagka pagsasalita o paglabas ng pideya na peke yung kanyang nilabas, eh, wala na po agad yan. Diba, mga kababayan? Sino naman po ang papaniwalaan natin? Yung halos araw-araw may paninira sa gobyerno at halos araw-araw din po eh walang maipakitang ebidensya? O yung sangay ng gobyerno, mga kababayan, na nagtatrabaho po para ma, uh, masupil, no? para mapanatili po na ang droga sa Pilipinas ay eh, kumbaga maubos ng maubos. Sino po ang pag, pag pagtitiwalaan natin at papaniwalaan natin doon, mga kababayan? Di po ba? Pero lap trip talaga itong 500,000 nila eh. 500,000 kaming a aaten. Pagkita mo doon sa drone shot. O, oh, what? <laughs> 7,500 ang estimate, mga kababayan hindi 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 na po kasi at mahirap na pong mapaniwala ang taong bayan niya yon. Ang mamamayang Pilipino mang, ngayon, mga kababayan, pag may narinig na isang balita, may narinig na isang impormasyon, sinusuri na po na nila kung talagang totoo. Mga boss, hindi yung um, sabi, 500,000 sila dun. Ganyan. Ah, ganun ba talaga? Oh, dami pala nila, no? maniniwala agad. Titignan na titignan po nila yan at susuriin po nila kung anong katotohanan. Kagaya na lang po ito. Point. 7,500 um, yung estimated nila. Yung estimate dito sa numero na to. And before pa lang po yan, mga kababayan, Before pa lang po yan, kung ano-ano na pong paninira ang ginawa nila. Kunyari, kesyo sabotaje daw po. Sinabotaje yung airport. Sinabotaje yung ganito. Tinanggal yung um, governor. O oh, binigyan ng preventive suspension yung governor. Eh lahat po may explanation mga kababayan. Lalong-lalo -lalo na doon sa governor. O. Oh. Noong 2022, ini... kumbaga iniha... kumbaga ipinasa yung kaso tapos noong 2023 si governor sumagot pa doon sa kaso na yon oh tapos palabas nila bago yung maihisog eh hindi ko po alam eh bigla na lang pong ano bigla na lang po ako kung bigla ko na lang nakita na meron pala akong ano um, kaso na ganun o merong reklamo pala sa akin na ganun oh eh nung 2023 sumagot siya base po do sa pinakita nating dokumento nung nakaraang araw. Hindi po ba? Sumagot siya. So, ibig sabihin, 2023 pa lang, alam niya na. At eto, umusad na. No? Kailangan ng um, hearing kailangan ng pag-usapan. E, teka, Gob, mahirap naman yata na pinag-uusapan ito o, o inihearing ito nang nakaupo ka dyan. Hindi po ba? Posible at maaari, no? na talagang maapektuhan mo. Di po ba? Ganyan mga kababayan. Kaya yung preventive suspension na yon, eh andali pong intindihin mga kababayan. At ito pa, isa pang na ano ko, isa pang napansin ko dyan sa maisog nila. Yung ano mga boss, um, digmaan. Paulit-ulit silang digmaan. Paulit-ulit na, na itinatatak nila o nilalagay niya nila sa ta sa utak ng mamamayang Pilipino na magkakaroon ng digmaan agad-agad. Hindi po ba pwede, no? Na yung usapang West Philippines mga kababayan. Eh, eh saglit lang o oh, kung kunyari si PBBM, saglit lang um, bagong ano na to, bago akong kumbaga bago akong halal na presidente at hindi ubrasakin itong napagkasunduan nyo, na status ko at yung kumbaga nadagdag nga yata daw po boss, di ba? Yung pagpapaalis ng BRP Sierra Madre do, nadagdag po 'yon. Meron ako isang ano, napansin na vlogger. Mga kababayan, DDS vlogger, no? Sa DDS. Napansin ko, mga kababayan na hindi siya aware doon sa um, doon sa gentleman's agreement na yon. Hindi siya aware na Um, yung gentleman's agreement o secret agreement na yun na ipinagpatuloy ni PRRD, mga bossing, eh yun yung magiging dahilan at mitya, no, ng paglubog ng BRP Sierra Madre. Bakit po? Eh kung itutuloy mo yung isang agreement na yun o yung secret deal na yun na hindi mo pwedeng i-repair, so yun yung dahilan kung bakit lulubog at mawawalan tayo ng um barko doon. Yung barko na yun na nagsisilbing ating ano, uh, nagsisilbing bantay, di ba, sa West Philippine Sea. So, yung ganun po mangyayari. Sabi ko, hindi niya, hindi, hindi alam nito na yun yung dahilan kung bakit ganyan. Na talagang maaaring lumubog at kung bakit malaki ang epekto niyang gentleman agreement na yan o or, or secret deal sa bansang Pilipinas. Boss Boss Red, ayan, nandiyan na din po si Boss Red at si Obet Kiapos, ayan, mga kababayan. So, tignan niyo na lang po, ayan, sabi nga nila, nakakatuwa, no? Na kayo po diyan sa comment section, eh alam niyo din po, bakit nga yung Taiwan hanggang ngayon eh di pa rin um, dinidigma. Ayoko pong bang banggitin niya kasi medyo Espanyol yung yung word na yan at capture ni ano yan ni YouTube na niya yung pinag-uusapan. Bakit ngayon? Ang Taiwan hanggang ngayon, hindi pa dinidigma. Eh, ang Taiwan po talagang, um, ano sila mga bossing, talagang agresibo sila. Na ipaglaban po, na humiwalay sila doon sa One China policy na yon mga bossing. Hindi po ba? So sabi ko, bakit ito sinasaksak nyo sa taong bayan, sa utak ng taong bayan na konting kilos lang ng ating presidente at hindi, pag hindi lang um, pag hindi lang umagree doon sa napag-usapan na yon eh agad-agad magkakaroon na ng ano na magpapalipad na ng missile, bobombahin na agad ang Maynila o oh, ganon. Ganon po kasi yung sinasaksak nila sa taong bayan. At ang napapansin ko diyan, no? Yung strategy nila, isa siguro yun lang talaga ang naiisip nilang strategy o oh, para wag uh, sumiklab ang uh, digmaan na to. Eh, ang gawin natin, sige, Tumunga na na lang tayo. Ito nga na lang natin to. Ipatuloy na lang yung ano, yang status ko. Oh, status ko na lang. Okay na? Payag na kami status ko na lang para walang ano. Hindi po ba pwedeng yung hindi kami pabor dito? Kailangan nating ayusin ito. Ano? Kailangan natin pag-usapan pero may tapang mga kababayan. Eh kasi ang pinapakita po nila ang pinapanakot nila sa mamamayang Pilipino, mga boss, konting galaw lang, konting um, hindi lang sundin yung mga China, eh, may ano na, may, ka, may boom, boom, boom na agad. No? Nandiyan na yung mga missile. Hindi po. Pwede pong ipagtanggol yan, mga kababayan, nang hindi umaabot sa digmaan. Pero ramdam ng China na may pangil din pala ang Pilipinas. No? may pangil pala ang Pilipinas. Ayaw na nila nung ano nung status ko. Hindi sa hindi, ito po ang ang China mga kababayan na hindi po talaga magsasalita at kasi yung status ko na pag-uusap mga bossing pabor sila doon eh. So tatahimik nga tatahimik na lang po. Kaya ngayon mga kababayan palaban po ang ating um, palaban po ang ating mga Go, ang ating gobyerno mga boss hindi ubra yung ganyan kasi at hindi dapat paubrahen mga bossing bakit yung future po ng mga anak natin future po ng mga uh, magiging anak nila ang nakasalalay po dito mga boss kapag napagbigyan yan, natuloy-tuloy okay pumapayag ang Pilipinas nang argyabiyado sila sa usapan okay lang sa kanila pag natuloy-tuloy yan yung mga susunod na henerasyon sa atin, ganyan lang din po ang gagawin ng China sa Pilipinas. So, sino na po yung mga susunod na henerasyon? Mga anak natin, mga magiging apo. So, dito pa lang po, umpisa pa lang, wait, stop na yan. Pag-usapan natin to ng maayos. no? Pero yung pag-uusap natin na yun, hindi kami pabor dito sa napagkasundoan na yun. Pero yung sa maisog nila, Meron digma ang mangyayari. Yun yung pinaparating nila sa taong bayan. So ngayon, sa, bak sa bakuran pa lang, mga kababayan, ini-stop mo na, ipinapaalam mo na sa kanila na um, although hindi namin ganun ka, hindi kami kahanda sa digmaang ito, pero may mga bansang nakasuporta sa amin. No? Dahil yung mga bansa na po na yun, mga kababayan, Ayaw din po nila nung mga pamamalakad ng Chino na pambubuli sa Pilipinas. Mga bossing. Kaya nga po, ano sabi ng Estados Unidos? Eh, subukan nyo lang na may tamaan na isang warship, isang barko, isang panghimpapawid, no? Ang Pilipinas na galing sa inyo, eh, pasensyahan. Ayan. Nandito, naka-backup. At bakit po nakaback up yung mga yon? Estados Unidos, Japan, Australia, India, mga boss. Kasi ayaw nila ng pambubuli ng China. Ayaw nilang ng pambubuli ng China, mga kababayan. Kaya ako hindi ako naniniwala na abot to ng digmaan, mga boss. Kung matalino kang presidente, madami ka pang pwedeng ano diyan? Madami ka pang pwedeng diskarte nang hindi umaabot sa digmaan. Eh yung mga vlogger nila sasabihin ah ganito ganyan no eh kayo ipambabala sa ano sa digmaan hindi pa natin kaya yung ganyan ganito diskarte nga eh no diskarte o pumunta tayo kay Roque si Roque nagiging comedy no patagal ng patagal nagiging comedy si Roque mga kababayan sabi ni Tessie, basahin natin. Kasi sa kanila hindi binabasa yung ito. Tessie 4351, you are my sunshine, my only sunshine. Kumikita ka kaya, bulag ang malalaki mong mata at malalapad mong tainga. Ito ang sinabi ng amo mo. Oh. Gera galing um, nung uh, ng totoo. Ano? Baka hindi ka nakakaintindi ng mga sinasabi mo. Ano daw? Ibig sabihin sa 950 950 viewers eh hindi nila naintindihan yung sa mga sinasabi ko versus sa ikaw lang mag-isa diyan. Wala na, sukol na kasi yung mga iniidolo mo. No? Sukol na yung mga iniidolo mo. At eto, mga kababayan, mismong si ano, um mismong si Judge Carpio, mga bossing, yung nagsabi na maaari at posibleng makasuhan no ng anti grab itong si ano si PBBM ng grab si ay si PBBM sorry si itong si ano si dating pangulong Duterte mga boss libo ba so yun ang aabangan natin mga kababayan dahil daw po kumbaga um pinaliit ni dating pangulong Duterte yung karapatan natin o biruin mo karapatan natin na i-repair yung yung barko natin doon. Karapatan natin na kumbaga manatili doon bilang bantayan yung ating soberanya mga kababayan, pero ano nangyari? Bawal mag-repair. Oh. Tapos kaya nga daw po nagingit ang China, mga bossing, eh dahil nga daw po dito. Hindi sinusunod daw ng administrasyong Marcos na alisin yung ano, puro naalisin yung BRP Sierra Madre, mga kababayan. Hindi po papayag ang bansang Pilipinas na alisin yan. So, kanino po nang galing yun? No? Kasi nung, nung, nung 2013, mga bossing, nung 2013, talaga naman po na dyan pa lang, panahon pa lang na yan, na tubig at pagkain lang ang ipapasok sa BRP Sierra Madre, ang dadalhin sa BRP Sierra Madre. Nung mga panahon na yan, Siguro realize sila no na eh, hindi pa na, hindi naman masisira agad-agad diyan, ganito, ganyan eh. Kaya okay lang sa kanila. So ngayon, nung pagdating kay Digong, tinuloy lang yung BRP Sierra Madre. Bilang isang presidente o nangangampanya, nakarinig tayo, no? Nakarinig tayo ng pupunta ako diyan. Ituturo ko yung bandera ng Pilipinas ng naka-jetski. Although yung jetski, is kasama, kumbaga, biro lang po yun. Pero yung mismong gustong iparating ng Pangulo, ay eh, titindigan ko yung West Philippines na yan. Tingin nyo po ba yung status ko is pagtindig para sa West Philippines? Hindi. Itinulog lang yung usapan na yun. O, oh, sige, susunod na administrasyon na ang mga problema dyan. Which is, eto nga po ngayon ang nangyayari. Kung talagang tumindig si PRRD, mga kababayan, nung panahon na yon yung pag-uusap nila, mangyayari dyan, mga kababayan, hindi kami papayag ganito. Daan, mas ayusin natin yung pag-uusap dyan. No? Gusto namin ng uh, kapayapaan, pero kailangan ayusin natin itong ano na to. Eh pag naramdaman ng China, mga kababayan, na sinasabi mo, gusto nyo ng kapayapaan at nakikita naman nila yung sinseridad na ikaw ay nakikipag-usap sa kanila at gusto mo lang talagang iayos yung pag-uusap na yon. Tingin nyo po ba, bomba ang kapalit nun? Hindi. Hindi po. di ba diba, mga kababayan? Hindi po. Ay, nako. Saan po kaya sa tingin nyo, ninyo sila pupunta? No? Saan po kaya sa tingin ninyo sila pupunta sa susunod na maisog nila? Kasi, tinray nila sa, kundi ako nagkakamali, Bulacan hindi pinayagan. Siguro ito ah, mga kababayan, siguro kung bakit hindi pinayagan mga bossing. Alam nyo po, yung mga opisyalis natin, hanggat maaari, mga kababayan, eh, ayaw nila nung may mga ganyang-ganyan na talagang sobra kontra gobyerno, paninira sa gobyerno. Siguro na-realize, mga kababayan, nung mga opisyal ng Bulacan na, eh, yung maisog nila na yan. Puro paninira lang at walang katotohanan ang mga pinagsasabi nila diyan o bakit natin lalasonin etong mga tao natin dito sa Bulacan? Bakit natin nahayaan? So tayo pa lang stop na. Simple po, 'di ba? Simpleng paliwanag at talaga namang um, dapat mga kababayan. Kung ano yung mga naririnig nyo sa mga pinagsasabi do sa maisog, pa ulit-ulit lang. Nandyan yung term extension, mga bossing, na ang tanging layunin lang at hangarin ng, ng ating Pangulo, mga kababayan, e eh umunlad ang Pilipinas. Doon po, eto ha, ah, hindi 100%. No? Hindi 100%. Ang makikinabang kung sakali yung term extension na yan, mga boss, hindi na si PBBM eh. Hindi na po si PBBM. Kasi po, merong kasulatan doon, mga kababayan, na kapag na-approve na yan, Limang taon bago maging effective yan, mga bossing. Limang taon bago maging effective yan. So, yung mga nakaupo ngayon, Martin Valdez, si, uh, si Pangulong Bongbong Marcos, o oh, lahat, no? E, eh, apat na taon na silang, na, ah, dalawang taon na silang nakaupo, mga bossing. Dalawang taon na po, mga kababayan. So, kung sakali na ma-approve yan, bumilang ka ng lima, 1 2 3 4 tapos na yung tapos na yung pamumuno nila pang 5 sino yung makikinabang yung susunod mga kababayan Sabi ni Tesi nagkakagulo dahil sa mga bangag anong nagawa ng amo mong bangag Eh Eingot-ingot eh, ka lang mismo doon sa pinuntahan niyo na Davao oh nung pan oh ito Sige, dabaw na, dabaw na, straight to the point na tayo dun sa mismong um, kumokontra na karamihan ay kumokontra kay Pangulong Bongbong Marcos. So, umistrate na tayo doon. Kung natatandaan nyo kung ano-ano ang pinagsasabi nila kay PBBM, mga bossing, doon sa unang dabaw. Doon sa unang dabaw. No? Siguro, um, wala eh. Yung barangay tano doon sa aming barangay, hindi kayang pabagsakin eh. Doon sa dami nila eh. Parang ganito, ganito lang din po, mga bossing. Yung unang um Dabao, mga boss, sobra-sobra yung paninira. Nandoon din yung speech ni dating Pangulong Duterte na na BBM ay eh nasa listahan daw po no Nang minaman manan ng minamanmanan ng Pideya. After four hours or five hours, sabi ng Pideya, walang katotohanan yan, wala sa listahan namin ang pangulo. Kinabukasan nun, o siguro dalawang aras makalipas, dalawang araw ang makalipas, mga bossing nagtungo doon si Pangulong Bongbong Marcos. Ano po ang ginawa ng ating Pangulo doon? Pinamigay yung mga titulo no? doon sa mga palupa. Sumunod, um, yung mga patubig, tapos na at maayos na. Yung pangatlo, tapos na din at maayos na yung mga kalsada nila. So, madaming mga DDS na mahihina ang utak ang sinasabi, nako, biglang nagpabango ah biglang nagpabango sa Dabawa. Ah. Eh, ganun daw po. Eh, mga kababayan, ang isang proyekto po, taon ang gugugulin yan, mga bossing, bago matapos. Taon po ang gugugulin yan, bago matapos. Kaya para, sab para sabihin nila na biglang nagpabango si PBBM sa Dabo kasi tinira ni PRRD at ni Baste. Oh. At eto pa, mga kababayan, si Baste, bilang isang mayor doon sa Dabao, mga boss, hindi sumipot. Naaalala niyo po 'yan, no? Wala. Hindi sumipot. Siguro nahihiya kung ano yung mga pinagsasabi niya doon sa dalawang araw makalipas na maisog nila. Oh. Hindi sumipot si Baste, mga kababayan. So sabi ko, anong klaseng pamumuno 'yan? No? Yung mga 'yon, yung mga 'yon, mga kababayan, eh sino ang makikinabang? Mga Pilipino, 'di ba? Mga taga Kung ako mayor, although hindi naman mangyayari 'yon mga kababayan, sasabihin ng mga ng mga ano diyan, bashers. Hindi ka magiging mayor ano? Example lang po. Kung ako mayor mga bossing, at kontra ako sa presidente, pupuntahan ko pa din 'yon. Haharapin ko pa din po 'yon. Bakit po? Mga boss, kasi ang makikinabang doon at ang mga sasaya doon ay mga kapwa ko dabawen nyo. Mga taong pina pinanunungkulan ko. Di po ba? Kaso, umandar yung pagkabiter. Yung pagka, yung kumatas yata yung inalmusal na ampalaya, hindi sumipot, mga kababayan. Nakakahiya po, di ba? Halatang politika. Kasi kung mayor ka tapos makita mo yung mga kababayan ko mabibigyan na yung may bibigay na yung mga titulo sa kanila. Tapos ipe-present na ng presidente no yung mga kalsadang naayos na, pati yung mga patubig, ikaw wala. Eh hindi ko din po masisisi yung tao kasi dalawang araw makalipas eh kung ano-ano yung sinabi niya dong kay PBBM mga bossing. 'Di ba? Hoyan ha sa Dabaw pa lang yan. Kasi bakit ko laging um, yan yung sinasabi ko? Kasi di ba sinasabi nyo na Dabaw is um, yan yung pinaka talagang ayaw kay PB, PBBM. Pero hindi ako naniniwala mga boss eh. Hindi ako naniniwala po mga, mga boss na buong Dabaw eh ayaw kay PBBM. Sabi tuloy ni ano, nung kaibigan ko, oh, si Paulo Saison, lalong iiyak mga yan kung babalasahin ang mga taga uh, Cotoms dyan. O, yan. Sabi ni Sir reigo, may drag war daw, pero takot sila sa, o, yan, sa digmaan. Sabi ni Mother Tess, Santo, ayaw pumindo to. Yung mga ubatin doon sa mga rally, mga bangag. Ang <laughs> atin naman, more than 50 years ako loyalista. Naku, hindi na kami naniniwala dyan sa mga pa-epek-epek mo na More than 50 years akong loyalista. Hindi kami naniniwala sa mga ganyan-ganyan nyo. No? Hindi ako nagpapakabaliw sa mga bangag. Eh, yung bangag, hindi nyo nga mapatunayan eh. No? Hanggang ngayon, utu-utu ka pa din doon sa ano ni Maharlika. Hanggang ngayon, utu-utu ka pa din doon sa full-born video ni Maharlika. Binigyan ka ng January 1, January 5, walang lumabas. O oh, April 2 yung April 2 yung sumunod. Walang lumabas. O oh, umaasa ka pa din doon sa tamang panahon. Eh ang tawag sa iyo, aanga-anga ah, na. <laughs> Wala akong pinanigan. Magpa, magpakatotoo ka. Supporter pa rin ako ng rest of the Marcos, hindi sa bangag. Eh nasaan muna yung pulburon video para masabi mo yan. No, nasaan muna yung mga tunay na pa, na mga ebidensya? Magkano ako? Um, Nandito si Boss Paolo, ayoko magsalita kung magka <laughs> Si Boss Paolo kasi taga diyan yan eh. Tag nandito din yan sa ating lugar mga kababayan. Sabihin mo nang sa negosyo ayoko sabihin eh. Wag na, wag na nating sabihin. Ano? <laughs> Basta okay na yan. Yung sinasabi yung, yung ibinibintang ninyo na 30,000 mil or kung ano man, kung 50,000 mil, hindi makakapagpagawa ng swimming pool yon Okay? <laughs> Hindi makakapagpagawa ng swimming pool yun. Diyos ko po, Lord. Iisa na lang po yung mga ano nila. Pag nako corner sila, ayan, punta sa bayaran ka. Magkano ba bayad sa'yo? O, oh, ganyan. So, mga kababayan, um, to cut the story short, yung maisog nila, eh parang halos puro kabastusan lang din yung pinagsasabi, <laughs> mga bossing. No, prayer rally, o or kung um defend the flag or kung something kung ano man niyan pero iisa lang din po prayer rally nila doon sa Dabao na nauna prayer rally sa Cebu eh, puro puro mura ang narinig natin eto puro kabastusan naman po usapang edits at usapang sipon daw po ni PBBM mga kababayan so sa madalang madaling salita ang napapansin ko dito eh ginagamit po nila yung mga ganyan mga bossing no <laughs> um mga boss, eto kapitbahay ko kasi to si Boss Paulo eh. Uh, ay marinig niya eh. Pagtulog si Mark 1M per week, pag naman 3. <laughs> hindi na, hindi, hindi, hindi. No? So, ginagamit na lang po nila ito mga kababayan para po siguro doon sa mga tatakbo ng pagkasenador doon sa kanilang mga side. And sana, ma-realize nila na kapag kaya kayo, eh, nangangampanya at pagtakbo yang mga ipinapakita ninyo diyan, mga kababayan. Iwasan niyo na yung ano. Iwasan niyo na yung style lang paninira kasi madami nang natalo diyan sa style ng paninira. Ang pinakamaganda no, na pangangampanya, although wala pa, hindi pa hindi pa allowed mangampanya. Ang pinakamagandang pangangampanya, irepresenta niyo ang inyong sarili, no? Ipaliwanag nyo sa taong bayan kung ano yung mga magag magaganda ninyong gagawin pag kayo ay nakaupo na ganyan po mga kababayan. Eh sila, hindi pa yata sila ano, hindi pa yata sila ano tawag dito? Hindi pa yata sila na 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 educate na madaming natalo, no? Doon sa estilo nilang paninira. Lalo na ito paninira ng gobyerno, mga bossing. Mga kababayan, 53 uh, minuto na din po tayong nagsasalita dito. 1,057. Ah, hindi. 1,056 na lang dahil si ano naman, si Tessie naman eh, hindi magla-like yan at hindi na magsasubscribe yan. 1,056 viewers. Ayan po. Ah, huwag nyo wag niyo po kalimutan na mag-subscribe mga bossing dito sa channel na ito. Kung gusto nyo kung gusto niyo yung mga ganitong usapan. And wag niyo na din pong kalimutan na i-like itong live stream natin mga bossing para sa ganun mas i-share pa doon sa mga DDS, yung mga utu-uto, no? Para sira ang araw nila. <laughs> Hindi, para mas maliwanagan po sila mga boss. Muli po, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat and God bless po sa ating lahat.